Hello guys, good morning. Good day. Hi Mart, mega love shout out. Thank you. Musta na banda dyan? Fresh air sa province. Oo, andito pa ako sa probinsya ngayon. Buti nga umaraw na yun. Dati-rati, everyday umuulan. May email si Whitey ate. Oo, meron. May bagong email kanina. Kababasa ko lang din. Musta ng YT natin banda dyan? Mahina talaga signal dito sa amin. Sobrang sobrang hina ng signal. Buti kikita na ang short. Kaya nga eh. Kaya banatan na mag-upload ng short. Parang sa ano lang din yun. Parang sa Reels sa FB. 'Di ba may ano. Yung iba kasi sa FB nag-post. Oh. Ayan, 3 million in the house. Good morning. Mega love shout out. Ken Russell, mega love shout out. Thank you po sa patusok. Ayan. Patusok sa prem anak. Sige po, mami. Papunta na. Napunta na yung isa kong account. I just want you. Seafood Buddha fight for 2. Ayan, 2 days pa. Natusok ko na po. Ito po. Hi sis, ganda. Tamsak ayan. Shout out mga katropa. Thank you. Ayan, ngayon lang nakapag-update kasi ang hina ng signal dito sa probinsya. BG ako anak. Sige po, mami. Salamat po sa pa-BG. Ayan. Sexy! Shout out! Sis ganda. Ayan. Tambayan lang kita sisi ha. Maglilinis muna ako. Sige sis ganda. Salamat sa patambay. Ayan. Missing you so much. Ayan. I miss you all mga katropa. Thank you sa suporta. Ayan. Andito ako sa school ngayon. Hinatid ko yung anak ko. Sabay live. Saglit para makapag-update. Mahina yung signal dito sa probinsya pero pag laging naulan. Buti ngayon umaraw na yan. Medyo okay ng signal. Ma-share.
Ayan, 3 million in the house. Mega love shoutout. Thank you guys. Nandito ako. Surat ka ako na.
Bilat, salamat. Marie Shine, thank you. Thank you sa patambay. Ba't kaya hindi kita mabigyan ng ano? Hindi kita mabigyan ng jacket. Cloaks. Hindi kita mabigyan ng jacket. Sandali lang.